Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Menandro. Taong 1969, Santa Elena, Camarines Norte. Itong mga panahong ito, nakatira sa isang maliit na bayan itong si Menandro. Wala itong trabaho at umaasa lamang yon sa kita ng kanyang mga kapatid na nagbibigay sa kanya ng sustento. Ang tanging pinagkakaabalahan niya noon ay ang pag-aalaga ng kanyang mga manok na siyang ginagamit niya sa pananabong. Ilang beses man siyang matalo sa sugal, hindi pa rin nagagawang madala ni Menandro sa pagbabakasakaling balang araw magagawa niya ring manalo. Dahil sa lapitin talaga ng kamalasan, kung ano-ano na ang kanyang ginagawang ritual para lamang manalo ang kanyang mga pamatong tandang. Subalit lahat ng yon ay walang epekto, gawa ng may mga kargading agimat at pananggalang sa malas ang mga iilang sabungero na kanyang nakakalaban. Sa paglipas ng mga buwan, patuloy pa rin ang pagkahilig ni Menandro sa pag-aalaga ng mga tandang. Marami na siyang inaalagaan sa kanyang lugar, gawa ng kung kani-kanino siya humihingi ng palalakihing tandang. Sa sobrang pagkaabala niya noon sa kanyang mga alaga, nalilimutan na niyang kumain sa tamang oras at asikasuhin ang kanyang sarili. Tumanda na din ng husto ang pagmumukha ni Menandro, gawa ng tandang palagi ang hawak nito, umaga man o gabi. Isang araw, habang siya ay abala sa paglilinis ng kanyang mga alagang manok, lumapit sa kanya ang kanyang nakatatandang babaeng kapatid. Menandro, kailan mo ba balak magbago? Masyado na kaming nananawa kakabigay ng tulong sa'yo. Wala ka ba talagang balak na iahon ang sarili mo sa hirap? May mga pamilya na kami, Menandro, at may mga batang pinapakain. Kung tutuusin, hindi ka na namin responsibilidad. Bungad na wika ng kanyang kapatid. Hindi ko naman hinihingi na bigyan niyo ako Tsaka, ano bang pinagmamalaki mo? Nababawasan ba ang yaman niyo sa kakarampot na binibigay niyo? Kung ayaw ninyong magbigay, edi wag. Di ko naman kayo pinipilit Sagot naman ni Menandro. Nang marinig ito ng kanyang kapatid, hindi na nito napigilan ang kanyang sarili. Halos taon na kasi ang binilang ng pagtitiis nila sa bisyo ni Menandro. Paglapit niya rito, bigla naman siya nitong sinampal at mabilisang umalis. Magmula nun, hindi na nagawang masilayan ni Menandro ang pagbisita ng kanyang kapatid. Hinayaan lang naman niya ito dahil sa isip niya ay hindi niya ito kailangan. Sa pagsapit ng linggo ng unang sabong ng buwan, matindi na ang ginagawang pagpapakondisyon ni Menandro sa manok na kanyang ilalaban. Kung ano-ano na ang pinapainom niya ditong gamot at mga bungang kahoy na makakatulong sa tandang. Dahil sa may mga itinabi din siya noong mga salapi, kung kaya't paniguradong makakapusta din siya sa tandang na pinaghirapan niya ng ilang buwan. Nang sumapit na ang sabungan, maaga pang tumungo doon si Menandro. Kasama niya noon ang mananadi ng bulang na siyang kanyang pinagkakatiwalaan noon paman. Menandro, ilan ang dala mong manok? Wika ng isang mamumusta paglapit nito sa kanya. 3. Bakit? Sagot naman ito. Nang marinig ito ng lalaki, tumawa lang naman ito at sumabat ng, kahit 5 yung dala mo, wala ni isa dyan ang mananalo. Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilis na naman niyang pagbalik sa kanyang pwesto kasama ang matandang may hawak ng kanyang manok.
Hindi naman ito gaanong pinansin ni Menandro, gawa ng hindi pa naman nag-uumpisa ang sabong. Sa pagsapit ng 9:00 ng umaga, nag-umpisa na nga ang pinakahinihintay ni Menandro. Nakahanda na din noon ang kanyang mga manok at ang mga pamustang kanyang kinakailangan para siya ay makasabong. May iilan ding pumusta sa kanyang pamato, gawa ng kitang-kita ng mga ito ang kagandahan ng tindig ng tandang na kanyang hawak. Sa pag-uumpisa ng sabong, pangatlong salpukan pa lamang, tuluyan ng natalo ang pamato ni Menandro. Dahil sa may 2 pa siya noong tandang, pilit pa rin siyang naging positibo na siya ay mananalo. Subalit nang maisabong na niya ang 2 pa niyang hawak, maging ang mga ito ay hindi umubra sa kanilang mga kalaban. Bago pa man umalis si Menandro, kitang-kita niya ang matandang may hawak ng manok na pinagtatawanan ang kanyang mga namatay na tandang. Sabi ko naman sa'yo hindi ka mananalo. Bumalik ka na lang ulit sa susunod na buwan. Wika ng lalaking tumalo sa kanya. Habang nagsasalita ang lalaking yon, nananatiling nakatitig lang naman sa kanya ang matanda habang hawak-hawak ang tandang na tumalo sa lahat ng kanyang dala. Pagsilay dito ni Menandro, napansin niyang meron itong baon sa paa na tinalian ng kulay pulang tela. Ayon kay Menandro, na ang ganoong bagay na inilalagay sa tandang ay isang pamahiin ng mga matatanda para basagin ang kamalasang dala nila sa sugal na kanilang pupuntahan. Wala kasing dalang kamalasan ang manok maliban sa taong nag-aalaga at nagpapakain dito. Matapos niya itong masilayan, pilit na lamang niyang ibinaling ang kanyang paningin sa ibang bagay. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na din niyang iwan ang mga ito upang umuwi na sa kanyang maliit na barong-barong. Labis kasi siya noong pinanghihinaan, gawa ng ang lahat ng salaping kanyang ipinusta ay ang kanyang natitirang pera na pambili ng lahat ng kanyang pangangailangan. Sa pagdating niya sa kanyang bahay, pinili niyang maghanap ng mga makakaing pananim sa buong paligid. May nakita naman siya, subalit mga ligaw na dahon ng kamote lamang. Yun na ang nagsilbing pagkain ni Menandro sa loob ng mismong araw. Sa pagsapit ng gabi, nakaramdam siya ng matinding gutom. Kung ano-ano na ang kanyang hinanap noon sa kanyang kusina, subalit wala siyang mahanap na maaaring makain. Wala na siyang nagawa noon kung hindi ang lumabas upang maghanap ng mga tirang pagkain sa baryo. Pumasok na din sa kanyang isipan ang magnakaw, subalit pilit niyang pinigilan ng kanyang sarili. Habang naglalakad noon si Menandro sa gitna ng gabi, hindi na niya mawari ang daang kanyang tinatahak. Halos mawala na kasi ang kanyang ulirat dahil sa gutom na kanyang nadarama. Idagdag mo pa ang dilim ng paligid na siyang nagpapahirap sa kanya na maaninag ang daang kanyang nais puntahan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang natigilan itong si Menandro nang makaamoy siya ng isang napakasarap na pagkain na bumabalot sa hangin. Dala ng kanyang gutom, tila ba hindi na nagdalawang isip ang kanyang sarili. Nasunda ng sensasyong bumabalot sa hangin. Maya-maya pa, bigla niyang narating ang isang bahay na hindi naman gaanong kalakihan. Kitang-kita niya sa kusina nito ang isang matandang nagluluto ng kanyang hapunan. Manong, pwede ba akong makikain? Bungad na wika ni Menandro sa labas ng bahay nito. Nang marinig yon ng matanda, agad din namang binuksan nito ang pintuan ng kanyang barong-barong. Pagsilay ni Menandro sa matandang yon,
napansin niyang halos maagnas na ang buong katawan nito. Pilit niya namang isiniwalang bahala ang bagay na yon sa kadahilanang hindi na niya kayang tiisin ng gutom. Saan ka ba nang galing, iho? Tanong ng matanda. Diyan lang ho, Manong. Pasensya na ho talaga. Wala lang ho kasi ako makain sa bahay. Natalo pa ako sa sugal. Paliwanag naman ni Menandro. Ganun ba? Sige, kumain ka lang dyan. Sagot naman ng matanda. Paglagay nito ng mga pagkain sa mesa, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata na makasilay siya ng mga karne ng baboy na lutong-luto na. Karamihan sa mga niluto ng matandang yon ay inihaw at ang iilan naman ay sinabawan. Dahil sa labis na pagkagutom ni Menandro, ay halos maubos niya ang lahat ng inihanda nito. Matapos nilang kumain, bigla namang nagsalita ang matanda ng, Gusto mo bang makabawi sa iyong pagkatalo? Matutulungan kita kung ako ay tutulungan mo. Ano naman hong tulong ang maibibigay ko sa inyo? Tanong ni Melandro. Basta, malalaman mo din yan sa mga susunod na araw. Hindi ka pa ba uuwi? Sagot naman ng matanda. Nang marinig ito ni Menandro, para bang nakaramdam siya ng kakaiba sa kanyang buong katawan. Animoy biglang merong gumalaw-galaw na bagay sa kanyang tiyan na hindi niya lubusang maipaliwanag. Maya-maya pa, dahan-dahan na ngang nakaramdam ng pagod ang kanyang sistema at kasabay nito ang pagsilay niya sa matanda na merong nanlilisik na mga mata. Matapos niya itong makita, ay doon na nga siya tuluyang nakatulog. Pagmulat niya, napansin niyang umaga na pala. Habang dahan-dahan siyang tumatayo, bigla na lamang nakaramdam siya ng kaginhawaan sa kanyang buong katawan. Matapos ang mga pangyayaring yon, bumungad sa kanya ang isang uugod-ugod na matanda na nagluluto sa isang maliit na kawa. Tiyo, magandang umaga ho. Bungad na wika ni Menandro. Magandang umaga din sa'yo, iho. Kumusta ang tulog mo? Sagot naman ito. Ayos naman ho. Siya nga pala, maraming salamat ho pala sa pagkain ha. Matapos nilang mag-usap, agad din namang nagpaalam si Menandro na siya ay uuwi na. Ngunit nang aalis na siya sa bahay na yon, bigla naman siyang niyaya ng matanda na kumain na muna ng umagahan. Wala na siyang nagawa kung hindi ang pagbigyan ng nais nito. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, nakakaramdam na si Menandro ng labis na pananakit ng kanyang tiyan. Animoy dinudurog ang kanyang laman loob ng kung anong bagay na nasa loob ng kanyang sistema. Maya-maya pa, hindi na nagawang makayanan ni Menandro ang sakit na kanyang nararamdaman. Sumisigaw na siya noon sa pagbabaka sakaling merong makakarinig sa kanya. Ngunit sa kasamaang palad, walang nagbigay ng tulong kay Menandro. Ilang minuto pa ang lumipas. Bigla namang pumasok sa kanyang barong-barong ang matandang nagpakain sa kanya noong nagdaang gabi. Dali-dali siya nitong nilapitan at pinainom ng isang langis na merong napakasangsang na amoy. Tiisin mo lang ang amoy. Mawawala din yan maya-maya. Wika ng matanda. Sa pagsapit ng 5:00 ng hapon, tuluyan na ngang bumuti ang kalagayan ni Menandro. Subalit lingid sa kanyang kaalaman na inuunti-unti na pala siya ng matanda upang gawing tagasunod nito. Tiyo,
Ano ho yung pinainom niyo sa akin kanina? Tanong ni Menandro. Yun ba? Wala yun. Sagot naman ng matanda. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nabaling ang kanilang paksa sa mga manok na isasabong ni Menandro. Iho, bigyan mo ko ng 2 araw. Papapalalunin natin yung mga manok mo. Sa ngayon, kinakailangan mo kong tulungan upang maisakatuparan ang lahat ng ating nais. Wika ng matanda. Kasabay ng pagwika nito ay ang paglahad niya kay Menandro sa lahat ng kanyang mga binabalak na gawin. Pagpatak ng 7:00 ng gabi, nag-umpisa na silang maglakad patungo sa kabilang baryo. Nais mang tumutol ni Menandro sa kanilang gagawin ay parabang pinipigilan nito ng kanyang isipan. Pagdating nila sa karatig baryo, agad din namang hinubad ng matanda ang lahat ng saplot na bumabalot sa kanyang kasarinlan. Matapos niya itong gawin, bigla naman itong nagpahid ng langis sa kanyang buong katawan. Habang ginagawa yun ng matanda, panay naman ang pagbanggit nito ng isang engkantasyon na labis na nakakaapekto sa isipan ni Menandro. Ilang minuto lamang ang lumipas, bigla namang nagbago ang anyo nito at kasabay nito ang pagkawala ng wisyo ni Menandro. Wala siyang maalala sa mga nangyari, maliban lamang sa nakaramdam siya ng dahan-dahang pagbabago ng kanyang kaanyuan. Pagbalik niya sa kanyang tahanan, meron na siyang tangan-tangang isang bungkus ng karne na hindi niya mawari kung saan ang galing. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon na naramdaman ni Menandro ang pagiging iba ng matandang kanyang nakilala. Habang nakakaramdam siya ng panghihina, panay naman ang pagtanong niya sa matanda kung ano ang ginawa nito sa kanya. Ayon sa matanda, na wala naman siyang ginawang kakaiba kay Menandro sa kadahilanang ito ang unang lumapit sa kanya. Nananahimik siya sa kanyang tahanan, subalit nagawa siya nitong gambalain. Kaya bilang pabuya sa kanyang kapangahasan, ninais niya itong yang gawin upang kahit papaano magkaroon siya ng disipulo na magiging tagapaghalili niya sa oras na hinarap na niya si kamatayan. Nang marinig ni Menandro ang sinabi ng matanda, doon niya napagtanto na tuluyan na pala siyang niyanggaw ng isang aswang. Nais niya mang labanan ng tensyong dala ng matanda. Alam ni Menandro na huli na ang lahat para sa kanya. Sa pagsapit ng sumunod na araw, doon na nagbago ang kanyang pakiramdam. Naghahanap na siya ng sariwang karne ng tao at animoy lahat ng nakikita niyang kanyang kababaryo ay pagkain na kung ito ay kanyang ituring. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, sinabihan si Menandro ng matanda na pakainin ang lahat ng kanyang mga panabong ng karneng kanilang nakuha. Yun ang magsisilbing alas ng mga ito upang mapagtagumpayan nilang manalo sa sabungan. Sa pagsapit ng mga sumunod na araw, napagpasyahan na ni Menandro na muling isabong ang iilan sa kanyang mga manok na itinuring niyang mahihina. Pinagtatawanan man siya sa loob ng sabungan, hindi niya ito iniinda, gawa ng labis siyang naniniwala sa matandang tumulong sa kanya. Magtiwala ka, Menandro. Walang panama ang lahat ng mga manok dito. Wika ng matanda. Nang mag-umpisa na ang sabungan, lahat ng mga manok na naroon ay walang awang kinatay ng manok ni Menandro. Halos natigilan ang lahat ng mga mananabong nang makita nito ang kakaibang ipinamalas ng manok na kani-kanina lamang ay pinupuno nila ng pangungutya. Dahil sa pangyayari, kaya na may nagkaroon ng napakaraming salapi nitong si Menandro.
Lahat ng kanyang pangangailangan ay nagawa na niyang bilhin at lahat ng kanyang mga utang ay nagawa na niyang bayaran. Sa loob ng ilang buwang pamamayagpag ng mga manok ni Menandro sa sabungan, nagkaroon siya ng napakaraming kaaway. Ang lalaking dating nangungutya sa kanya ay naging tagapagbantay na ng kanyang mga manok sa tuwing siya ay merong pupuntahan, kasama ang matandang tumulong sa kanya. Naaamoy man ni Menandro ang pagtatraidor nito, ay ninais niya pa rin itong kupkupin sa kadahilan ng nais niyang dumating sa punto na pagtangkaan din nito ang kanyang buhay. Isang hapon, habang namamahinga itong si Menandro, bigla namang pumasok sa kanyang tinitirhan ang lalaking nagbabantay ng kanyang mga manok. Alam niyang pumasok ito, subalit pinili na lamang niyang magpatay mali siya sa lahat ng mga mangyayari. Nang maramdaman niyang meron itong daladalang tabak, bigla naman itong hinarap ni Menandro at nagwika ng, "Ano ang kailangan mo? Sabi ko naman sa iyo hindi kita pinapapasok dito nang hindi ko sinasabi." Nang marinig ito ng lalaki, ay mabilisan din naman siya nitong sinugod na merong pagtatangkang siya ay kitila ng buhay. Dahil sa liksi ng pangangatawan noon ni Menandro, nagawa niyang mailagan ang lahat ng pag-ataking ginawa nito. Paglapit ng lalaki sa kusina ng kanyang bahay, bigla na lamang itong nagsisisigaw nang masipat ang iilang karne ng tao na nakasabit doon. Pagkaharap niya kay Menandro, bigla na lamang nawala nito ng kakayahang sumigaw dahil sa labis na pagkatakot. Kitang-kita kasi noon ng lalaki ang dahan-dahang pagbabago ng anyo ng kanyang amo. Maya-maya pa, bigla na lamang naging isang napakalaking aso si Menandro na merong mahahabang pangil. Habang patuloy siyang nakatitig sa lalaki, bigla naman siyang nagwika ng, "Tapos na ang trabaho mo sa puder ko. Ngayon, nais ko namang anihin ang lahat ng ipinakain ko sa iyo." Matapos nitong magsalita, mabilisan din naman niyang sinunggaban ng lalaki upang kitila ng buhay. Hindi na ito nakapalag, gawa ng masyadong mabilis ang lahat ng pangyayari. Sa pagpaslang dito ni Menandro, sinigurado niyang malinis ang kanyang pagkakatrabaho. Lahat ng nakakakilala sa lalaki ay inalisan niya ng memorya sa pamamagitan ng pagpapakawala ng usal na kanyang natutunan sa matanda. Habang patuloy na namumuhay ng marangya itong si Menandro, panatag ang kanyang isipan na walang makakatalo sa kanila. Subalit dumating ang punto na merong nakalabang isang albularyo, ang matandang nagsilbi niyang maestro. Ayon kay Menandro, na umalis yon ng isang gabi nang hindi siya pinapasama. Meron lang umano yung pupuntahan, subalit hindi na nagawang makabalik sa kanilang tahanan. Ilang araw niya itong hinintay, subalit hindi na nito nagawa pang bumalik. Nang makaramdam na ng panghihina si Menandro, pinilit niyang tuntunin ang kanyang maestro. Hindi kasi siya maaaring abutan ng isang linggo na hindi yun nakikita, gawa ng ikakamatayo ng yanggaw na bumabalot sa kanyang katawan. Kung hindi nyo kasi na itatanong, ang lahi ng aswang na yumanggaw kay Menandro ay ibang-iba sa lahi ng mga aswang na ating nakilala. Hindi sila gaanong dumarami, gawa ng limitado lamang ang kanilang mga bertud na ipinapasa sa kanilang mga yanggaw. Kadalasan namumuhay sila ng mag-isa, hanggang sa dumating ang puntong nakahanap na sila ng tamang tao na pagpapasahan ng kanilang mga aral. Maliit lamang ang bilang ng lahing yon, subalit hindi pa rin sila pwedeng maliitin, gawa ng triple ang bangis nila
sa mga ordinaryong lahi ng mga aswang. Sa kanilang uri, ang katumbas ng isang aswang ay isang hukbuna para sa ibang lahi. Sa pagpapatuloy ng paghahanap ni Menandro, bigo siyang mahanap ang kanyang maestro. May mga naririnig siya noong sabi-sabi na nanggagaling sa mga itim na engkanto na patay na umano ang matandang kanyang hinahanap. Napaslang yon ang isang albularyo nang minsang tinangka nitong pumatay ng isang ordinaryong tao. Matapos itong mabalitaan ni Menandro, patuloy pa rin niyang hinanap ang matanda hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na siyang nanghina. Nang maramdaman na niya ang sukdulan ng kanyang lakas, ninais niyang hanapin na lamang ang kanyang nakatatandang kapatid upang humingi ng tawad. Kung totoo man kasi napatay na ang taong nagbigay sa kanya ng yanggaw, ay alam niyang hindi na din siya magtatagal. Pagdating niya sa bahay ng kanyang kapatid, agad din namang nakaramdam siya ng pagbigat ng kanyang katawan. Alam niyang hudyat na ang mga pangyayaring yon nang nalalapit niyang kamatayan, kaya na may lahat ng kanyang naging karanasan ay nilahad na niya sa kanyang nakatatandang kapatid. Ibinili na din niya ang lahat ng natitira niyang salapi upang kahit papaano'y magawa niyang makabawi sa lahat ng sakripisyo nito noong siya ay naghihirap pa. Ilang araw lamang ang lumipas, tuluyan na ngang naging baldado itong si Menandro at kasabay nito ang pagkawala ng kanyang mga kalamnan sa kanyang buong katawan. Hindi na din yon nakakain ng pagkain gawa ng hindi na ito tinatanggap ng kanyang katawan. Sa pagtatapos ng 7 araw na palugit, tuluyan na ngang binawian ng buhay si Menandro. Sa pagkawala ng kaluluwa sa kanyang mismong katawan, mabilis na namang naagnas at inuod ang naiwan niyang bangkay. Hindi na ito nagawa pang paglamayan sa kanila sa kadahilanang mariin itong ibinili ni Menandro. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon pa lamang napatunayan ng kanyang nakatatandang kapatid na totoo nga ang kwento tungkol sa mga aswang. Hanggang ngayong pangkasalukuyan, patuloy pa rin kumakalat ang istorya ni Menandro sa lahat ng kanyang apo noong maging isa itong sabungerong aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Pwede pala yun. Yung mamamatay yung yanggaw kapag nalayo dun sa nagbigay sa'yo ng yanggaw. Ngayon ko lang narinig to eh. Walang nabanggit eh, no? Ano kayang klaseng aswang yung mga ganito? Na kailangan na parang, alam nyo yung ibon, tapos may pinupugaran siyang mga inakay. Itlog pala, para maging inakay, di ba? Parang ganun eh, na hinihintay mo ng mapisa kung ano man yung nasa loob ni Menandro bago siya tuluyang maging isang aswang. Tsaka, siguro, pag napisa yun, hindi niya nakakailanganin yung matanda. Eh, ang kaso nga, kailangan niya pa ng mga panahong yun eh. So, sino kaya yung antingerong pumatay doon? Tsaka, ano pa kayang matitinding abilidad ang meron tong lahi ng aswang na to? Kasi ang nabanggit, isa lang daw yun, tapos katumbas isang hukbo ng ibang lahi, di ba? Sobrang lakas naman. Pero hindi natin alam kasi kung anong lahi, di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.